89.5 Naga City. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuy ka! Tanuy ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Tanuy ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Tanuy ka! Uli po sa inyong lahat and welcome back once again sa ating programang Taano Ika, the Radyo Natin Naga Job Interview. Kanina po nasabi ko, di ba, na dalawa ang ating aplikante ngayong araw na to at nabiyayaan po tayo na makasama ko ang isa sa ating mga aplikanteng kandidato para vice-alkalde ng Naga City. Ayan, kaya hindi ko na po papatagalin kasi parang kanina habang kinakausap ko po siya, magiging mahaba-haba ang ating job interview sa araw na ito. Kaya, eto na po. Sana i-like and share nyo muna ang ating page. Alam ko po marami ang nakikurious, marami ang gusto na mas makilala ang ating aplikanteng kandidato para vice-alkalde ng Naga City. Tayo po ay napapakinggan live sa ating radio frequency 89.5 FM. Tayo po ay napapanood rin live sa ating FB page, Radyo Natin 89.5 Naga. At tayo rin po ay may live stream sa radyonatinfm.com/Naga. Ako po si Mama Jana at ako po ang mga kasama natin ang ating i-interviewin na walang iba kung hindi si Mr. Christopher Fortuna. Hello sir, magandang araw po and welcome po sa ating programa. Pwede mo pong gamitin ang ating mikropono. Ayan sir. Batiin mo na po ang ating mga nakikinig at nanonood. Diyos marainal daw po sa Indogabos Negri sa Naga City, sa mga negosyante, asin sa mga opisyalis kang Naga City. Ayan. Si Mr. Christopher Fortuna po, ayan, siya yung sinasabi ko sa inyong aplikanteng kandidato natin. Isa sa aplikanteng kandidato bilang vice-alkalde ng Naga City. Ngayon, sir, umpisa na po natin ang ating kwentuhan. Kwentuhan na lang natin ang itawag natin para mas magaan. Ano po? Ayan. So, gusto po namin makilala kung sino po ba, saan po nakatira, ano po ang buhay ni Mr. Christopher Fortuna? Ako pala si Christopher Fortuna, nagdadalagan bilang Vice Mayor kang Naga City. Ako po pinangaki din sa Naga, nagdakula sa Lerma, kasi naglipat po kami sa San Francisco, Sonto. Kami po ang may laundering inot digdi sa Panganiban, ailing nito kato, Naga Laundry Service Center. Ako po nag-eskwela man sa Naga Parochial School, tulo kami sa parokyal, asin tulo man sa Colegio de Santa Isabel. Nakatapos mo po dyan sa kong tugang na babae bilang Bachelor of Science in Nursing. Ako po pala sa Romaning nakatapos ng vocational school, dahil man po ko nag-ano kan sa kuyang pinagtapusan, pinagmamalaki ko po, tamay mga gobyerno nagtabang sa tuya, kaya po niyang ka mga tao. May background man po ako sa sakay sa barko, sarong taon, bilang sarong seaman, due to laderation program. Nag-eskwela man po kong mechanical engineering sa International Correspondence School. Nagtiyaga po ako para at least pag abot ng panahon nagamit ko na po niya ako sa barko. Tang ama ko po, mekaniko man. Dahil sa iyang skill, napatapos niya man po ang sakuyang ina bilang sarong maestra. Kaya po, ang sakuyang foundation, maski anuman pong bagyo, ang mag-agi,
dahil man po ako natatanyog, igwa man kitang sinasabing may panahon na magagamit tayan. Ako, nagpapasalamat sa mga kongresista dahil ang satuyang sa Naga, bakulang sa Naga, sa Camarines Sur pa, na tinatawang kitang mga project. Dahil man po ako nagdidepende sa sakuya malang kakayan. Ang sinabi ko nga ni, maski ako nagtitios, igwa man kita mga kongresistang mararanihan sa tabang ninda, ano tang objective ko bilang pagtabang sa Indo. Iyan lang po man masasabi ko. Ano po? Ayan. So, si Sir Christopher, ikaw po ay purong Nagenyo. Iyo po. Na ngayon po, ang istaran mo nasa Concepcion, Concepcion Pequeña. Pequeña. Ayan. Ngunyan po, sir, ang iyo pong dinadalaganan o iyo pong kandidatura ay for Vice Mayor ng Naga City. Ano po? Meron ka po bang naging eksperyensya sa mundo ng politika? May man po kaya, kadto po kaya, parang tang ama ko po kaya, may mga kliyente man, negosyante po to, salesman mechanic, malangan ita, tubong nabuwa man, ringkunadan ama ko, ang ina ko man po, ringkunada, digdi man ko pinangaki. May mga kliyente kaming, primerong tagabuhi, si Manoy Tuning Ulanyo, Vice Mayor. Tagwapong lalaki yan, nagduduman sa mo. Si Manoy, si Kanyiba, alalay ni Boboy Alpilor. Oh. Tapos po, si Manoy Boboy na Villanueva, sa Eriga, naging Vice Mayor man yan. Ako po aloy sa Bula, taga-Bula mang ina ako. Dumangki, Vice Mayor, Manoy Moises Nasorita. Mabuot man po to. Sasabay po kami pagkakan. Kung ay aram may man po kung balak maglog sa politika, kung daw, nagtulod sa kung maman sa kung nagtulak. Sa diri kong kaisipan, dahil ang puso ko para siguro magtabang man sa tao. Pero kung sasabihin ko, Tiyos man lang ngayon, Christopher ngayon yan, nahiling ko ngayon dyan, yaon dyan ngayon kung sain-sain, nagmimekanik ngayon. Dito po yan pa ganun, saro man tao na parehas ko, dapat tabangan talugod. Arog sa kuya, nagdalagan po akong independent na bilang may kakayahan man pong magtabang sa tao. Kundi, parang naano naman po ako na nagigibo man nga kang iba, taday ko man maginibo. Dahil igwa man na pigraranihan, ako igwa man kong raranihan. Digdi sa Camarines Sur, may reforma Camarines Sur. Digdi sa Naga, kay Paul man, dikit na reforma man. Iyon man po yung masasabi ko po. Ayan, so actually, yun po ba yung naging inspirasyon mo para abutin ito pong pagkandidato mo, pag-file mo po ng candidacy for Vice Mayor? Iyon po, ma'am. Kundi talagang nagtataong inspirasyon ng kapwata man lang. Kita digdi sa kinaban, nabubuhay kita sa kapwata. Kung ang mga tugang as in mga pinsan dahil gayo kita ino-honor or sinusuportahan, may nagsusuporta sa to. Ang mga tao, aram kan tao na nagbabakal ng boto, dahil boto. Kundi, kay puan talaga, maging honest lang kita. Kada dito paglukunan mga tao, ako numero 2 lang ako sa balota. Kundi, ako, nagdalagan po ako ng Vice Mayor, nag-survey naman po ako dito sa Naga. Ako po, haloy na po, magpa 5 years na po, na libre lang po ang paglilinig ko sa Naga. Ako po, member kang IWS, Informal Waste Sector, daw po, nauuranan po kami, may kaming sweldo. Kaya, tatabangan ko po, digdi sa 27 barangay, nakaparehas ko mga paralinig, mga basurero, inoorgulyo ko, kung bako sendo, ang kalinigan, sa Naga, Padaguson. Kung ako po, sa tabang kan sa kuyang alkalde kang Naga, tatawan ko po kamuning prioridad na madagdagan ang sendong sweldo. Dagdagan po ang mga truck, ang mga benepisyo nindo dapat magkaigwa ka muning mga pension man. Iyo po yan may ko. Mga Baal Group,
mga kairibahan ko sa mga paralinig sa Naga, kay Puan Padaguson tang karahayan. Iyo man lang po yan ang dikit na kalinigan, karahayan, as in dapat pataw ka sa tao. Iyo po yan. Si Mr. Christopher Fortuna po ba may sa diring pamilya na? Live-in partner po. Ayan. May aki po? Igwa po. Ayan. So, kamusta naman po si Sir Christopher bilang padre de pamilya? I am honestly saying po na kung aaputon sa pamilya, duwa sa naman. Kung madalagan kang politika, kay Puan, alagaan mo ang consequence mo sa Naga. Ang agom mo, panduan na lang yan. Sa ngunya na day pamang ko ng gagana, sisay ang parehas ko na kandidato sa Naga bilang Vice Mayor. Ako nagsabing totoo, bakong ambuhon kang iba dyan, kadarada ko ula kang tarpulin, araman yan kan ciudadano, tagabus man naka-eskwela yor mga tao, kung sisay talagang dapat tindang buton. Ang sa kuyang agom, medyo talagang inispoil ko man kaya. Ako na naglalaba, ako na nagluluto, ako pa ang nag-aaling kang aki. Kain pa kamo kayo nakailing. Deserve talaga magserve. Tadawa, araw kayo ng kamugtakan kang agom ko. Minal ko yan. Tanagagom kita, libin lang ani ako. Pinapadangat ko yan. Dawa sain, araw man sa indo. Pag ako yaon na sa serbisyo bilang Vice Mayor, panduan na lang sa kuyang agom. Iyon na lang po yan. Dapat magtutok ka sa mga ginampanan mo, sinumpaan mo. Bako man lang ako nagdedesisyon sa dere ko, kunyaon ako dyan nakatukaw, may mga sinasabing, may mga executive, legislative body, na dapat ang mga programa sa Naga, maging pag-ulayan mo na bago ipatupad. Di pwedeng pag sinabing araw yan. Kaya nga dapat may reforma, dikit, pagbabago. Dahil man ng tao na basta sa natawan mo ng kwarta na iboto ka. Edukado nang yan. Si mga taga-Naga, maski ba kung taga-Naga, aram naman, moderno nang yan. May mga cellphone, mga gadget. Yun lang po yung masabi ko, ma'am. Ayan. So, mapagmahal na ama at asawa si Sir Christopher. Pero syempre, kahit kung sakali po napalarin ka na maging Vice Mayor ng Naga City, syempre, ang pagpadangat mo sa agom mo, yaon man gararay. Ay, siyempre. Pero mas papadangato niya daw po ang mga Nagenyo, aba, di ba? Napaka-sweet naman ni Sir. Sir, pag total nasasabi niyo naman po yung tungkol sa legislative body. Bilang Vice Mayor, party po kayo ng legislative body Yes, ma'am. ng Sanggunian. Ano naman po ang pwede ninyo na mafokusan o mabigyang doon na programa o ordinansa na makakatulong po sa ating mga taga-Naga? Kadakol po, ma'am. Ang primero ko po talagang objective, maglag po akong Advanced Tutorial Institute or Learning Institute para building po yan na ang gabos na mga nag-eskwela na non-formal education, ito bagang mga para ma-enhance inda kan sa indang kakayahan. Gusto ko pong maglag ng Advanced Tutorial Learning School na para sa mga tao na kay Puan may mga maestra kitang kukuruan nun, bako man lang yan para sa ko, siyempre apurban mangyayari kan kay Eriba ko, kung bako sa kay Eriba ko, dahil man mangyayari, aday ko man yan kaya. Ang gusto kong sabihin, may lang ang sakuyang itong suggestion na kaisipan na para may tabang sa tao, takadakulong tao na maray ang talent niya, maray siya magkanta, maray siya magmekaniko, maray siya sa kung ano-anong talent. Kung di mo man yan susuportahan kang gobyerno, parehas ming mga opisyalis, habang sindayang pa, sadit pa, suportahan yan. Proper nourishment, igwang mga medicine, mga vitamin, mga equipment, yan ang kulang ba sa di sa Naga?
pirming pinupukusan ang ibang yun po man yan ang gusto kong mangyari. May iba pa pong programa bukod po dyan? Igwawa po, sa climate change po, dahil na igwa pong nagsasabi na nagbabago-bago ang panahon. Dahil na po na talagang mabago. Kaya po, mag-adaptar kita na kung ako maging vice mayor, kaya po, at least thrice a month, magtanom kita ng kahoy, bakulang digdi sa naga. Duman sa itaas, makikoordinate kita sa, Camarinesor. Tangalas nga ni, kung nasuway ang Camarinesor sa Naga City, dapat kitang mga Pilipino tao, magkasaro kita. Hamak mong yung 29%, 56%, this 19th century, naglalangkaw ang tubig, 29 cubic centimeter, 59, suba-suba kayo, alangkaw po, bagayan, puan mag-anap kitang alangkaw. Kaya po, ang may tatautan na lang solusyon, makatao kitang, maano ang atmosphere kada kung nararaot na po, may mga carbon na po ang itaskan atmosphere na po, nag-iinit. Tapos, sa North Pole ngunyan po, natutunaw ang yelo. Nagkukusok ang bagyo, nagkukusok ng tons of iceberg natutunaw sa North Pole because of yan klima nga ning pag damor na evaporation, siyempre magkakaigwan ng talaga, yan baha. Kaya, po yan, po. Gwapa po. Ay, gwapa po. Sige po. Idiretso mo lang po, sir. Ngani pong Ay, maaraman arayunan. kung ano po ang mga programa po na iyong vinivision para po sa ating mga taga-Naga. Yeah, po. Ma-concentrate po ako pa sa ito bagang this 19 Congress, may mga day pa po inaaprubahan kan mga congressman. Day pa na ihabol. 19 Congress of the Philippines. Mga mga maray na mga servidor na mga congresswoman na inibagang bill sa mga senior citizen, igwapang day na hihabol. Pero bitin pa bagang maray na dapat may hihabol. Kung igwa po na itong daycare center, igwa man senior citizen care center, iyo pa po yan ang day pa na aprubahan, day pa na ipapatupad. Kung may sinasabing ito bagang sa mga young itong sa na po, ito bagang sangguniang kabataan, dapat may sanggunian man pang senior citizen. Halimbawa, igwang api-api na mga gurang, kung igwa man dapat na gurang na magtatagan. Ayan nga ng building na gusto kong sabihin. Yaon na dyan ang evacuation center kuminsan, mga learning na mga tutorial learning institute. Yaon na po dyan igwa na pong bilbaga na pinagtupad ngunya 19 Congress na ito bagang sinasabing sa medicine, kompleto na nga libre na ang hospitalization bill, mga dialysis, sinasabing Healthcare Act or law. Yun yan, ako man po, malagmaning bill sa Naga, dakol na bill. Ang New York City, kampanahon, iyo ang pinaka-first na naglaag ng animal cruelty. Association of New York City Association of New York City Association of New York City Against Cruelty to Animal. Malagman po ko sa Naga. Association of Naga City Against Cruelty to Animal. Iba po yan sinasabing ipaparegister nindan sa indang mga pet para at least may libreng vaccination. Kung nakakagat, sasaguton man kang
nagpa-registered ka mo, arog man po kaya sinasabing sa mga bill, sa mga gurang na pag hinar mo ang satuyang mga minamal na mga gurang, may bill man na dapat sunod doon. Iwa pa po kung building sa Naga, sa climate change po, baga, naglalangkawan tubig. Ako po talaga against sa illegal quarry. I am against in illegal quarry operation. But, ang gusto kong sabihin, limitahan lang ang pagdaradig sa Naga kang mga volume of material na sa inyo maduruman, siyempre sa salog at ang dawa anong dredging mo niyan, dredging. Kaya tawag sabi ni Bong Rodriguez na magtanom ng mga kahoy, bako lang nga yung kahoy, ito bagang mga kawayan. Salamat man po ko sa reforma Camarines Sur, talagang objective ninda na ang karahayan. Talagang para sa maabot ba kung para sa ngunyan sana. Ang ibang kandidato, sa daring intention sana. Yun lang po man yan. Ayan. So, Sir Christopher, kung kayo po ay pala rin ngayong May 12 election, at kayo po ay makakuha ng pinakamaraming boto para Vice Mayor, kung kayo po ay makatukaw bilang Vice Mayor ng Naga City, ano pong pagbabago o yung maaaring nabago na dito po sa Naga City na ikaw po yung nag-proponent? Ikaw po yung proponent o ikaw po yung nag-push para po mangyari yung pagbabagong yun? Anong pagbabago po ito? Ako po, may pangarap man ko gagampanan ko na, ginampanan ko na 5 taon. Otrong ikadawang beses ko pong sasabihin, ako po, miyembro kang IWS, Informal Waste Sector. Matutok po ako sa Clean and Green Program para sa mga tao. Kung tutuuson po, baga ang Palawan, yung pinakamalinig na syudad sa entirong county tadig sa Pilipinas. Gusto ko man po yan arogon, ngarig, ang Naga, proud man kita na i-segregate na talaga kung anong dapat gibon sa mga basura. Kung may high-tech kitang mga equipment, yan imposible na mangyari na maging malinig ang satuyang Naga. Tapos ang tututukan ko pa pong pansin po ay yung mga paratinda. Tawan sinda ning maray na mga serbisyo sa urban poor. Tawan sinda ning tung may istaran na tama na madali sa nang maka-restar kung sa sindang decide papapilion man sinda. Kampanan po naranasan mo dyan sa San Francisco, may arong kami sa San Francisco na pinaarali sinang pina-restar duman sa sa may itaas po baga kang Naga. Nagkaigo hanggang ngunyan kararayan lang nga nito aranihon. Sige na lang taas pa duman. Magkayo na ngunyan na maray. Yan iba kaya sa tuya na sabi, ay, ililipat niya kita. Di mo aram, ang gobyerno, lalo na nagtukaw si Bongbong Marcos, maray ang katuyuan kang mga yaon. Di man yan ilalagyan sa pwesto kung bako yan maray. Gabos na mga politician maray. Yan binoto maray yan. Kundi, nag-aabot ang panahon, garo nalulumutan na, nalilingaw na sa sadiri, napapabayaan ng mga tao. Yun po yan ang realidad. Kaya kung may reforma Camarines Sur, may reforma maning Naga. Dikit na reforma. Di man tataranggalon yan mga anong yan. Mga kaso, alimbawa, abogado, may kaso ka, naninirma. Teka po dyan linag sa pwesto mo kan mga tao. You are not there to serve. To serve na lulukon mo lang ang kapwa mo. Yaong kami sa legislative body or executive, we have the power to appoint or to remove. Kaya, dapat sa to, maging honest man kita sa serbisyo Kadaklan mo yan, lagi sa Naga, kadawol man nagtitios, kaya pantawan tayong tabang. Talagang ali yan sa puso ko ang tinataram ko. Ako honestly saying na
tiyos ako sa iniistaran ko niya. Pero may mga pagsasadiri man ko duman sa lugar may. Dahil ko naman nagtitiyos. Kaya kita, sabi, nagtitiyos mo na ngayon ko sa panira ko. Tuyo mo na ngayon. Arog yan kaya, nang sinasabing tiyos ako. Kundi ko man akong pagsasadiri sa ibang lugar. Tigdi sa Naga, nagtitiyos ako. Kan sa kuyang ginagampanan sa kuyang pamilya. Arog kayang gustong sabihin. Ayan. So, Sir Chris, kanina po na-mention mo yung IWS o yung informal waste sector. Para po sa ating mga nakikinig o yung mga nanonood po sa atin ngayon, ano po ba yung IWS? Ano pong ginagawa? Ang informal waste sector or IWS, pinag-divide po yan sa ibang mga departamento. Sa mga nag-aapon basura, nagkukolekta, nagwaman para sigid. Sa tabang kang namamayo dyan, si Engineer Martin, natatawang kalinigang nanaga. Bilang ako, voluntaryo man sana, voluntary kami. Pag sinabing may okasyon, halimbawa, piyesta, nasigid kami. May mga ating nawalat, traslasyon, nasigid po kami. Sa may mga binyo, dyan sa may, sa Coliseum, Gestor Bredo, may tambak na mga ati, kami po nagpupururot, voluntaryo. Pasalamat nga ni Ukiligasyon na tinauan po kami. Tinauan po kami kan may gusto na alkaldita sa Naga. Ning sikira, pampalubag loob. Tinawang kami kang Christmas. Siya lang ang nakagibo kan mga para sa tao. Madalian lang. Mga pirang term lang siya nagtukaw, may nailing na tulos. Kaya dapat, kung maging congressman man siya, dahil niya pabayaan ang Naga City. Yun lang po yan masabi ko. Ayan, mga kaibigan, na ilatag na po ni Mr. Christopher Fortuna ang kalahating bahagi po ng kanyang application platform. Magbabalik po ang ating programa, ang Taano Ika, The Radyo Natin Naga Job Interview. Makalipas lamang po ng ilang sandali. Magbabalik po kami, dyan lang po kayo. Sa tunglistohon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taanoy ka! Taanoy ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Taanoy ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Taanoy ka! It's a great way to complete your day. 89.5 Naga City. Paring Juan, kumusta? Mukhang big time ka na ngayon ah. Napagtapos mo na yung anak mo sa kolehiyo. May sariling negosyo pa. Anong sikreto mo? Pagsusumikap, sipag at tiyaga lang sa pagsasaka, paring Pedro. Sumala ako sa grupo ng mga magsasaka at dahil sa kanila, nakatanggap ako ng mga libreng binhi at abono mula sa Department of Agriculture. Nakasali din ako sa mga training kung saan natuto ako ng mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Nakakahiram din ako ng mga libreng makinarya na bigay ng DA sa kanila. Dahil dyan, mabilis akong nakaipon dahil sa nadagdagan ng aking ani at kita. Mainam pala talagang maging miyembro ng grupo ng mga magsasaka. Hindi lang ikaw ang uunlad, kundi pati na rin ang iyong kapwa magsasaka. Kaya ano pang hinihintay mo, paring Pedro? Tara na sa opisina ng Farmers Association namin. Sagot ko na ang membership fee mo. Hinihikayat ng Department of Agriculture ang mga magsasaka na magmiyembro sa mga farmers, cooperatives and associations. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa opisina ng DA Bicol, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Ako po, si Roger, 30 years old ng Tagbilaran. Sa po akong taho vendor. Hindi ko pa nasubukan ng iBerry. Napansin kong nalalabo ang paningin ko dahil sa katarata. Mayroon din po kasi ako mataas sa blood sugar. At kapag nasa labas ako, may konting alapaak sa paligid ng paningin ko. Nagbe-blurred din siya. Tuloy-tuloy ko lang yung pag-inom ng iBerry. Opo, tuloy-tuloy ko lang dahil mabisa ang iBerry. Magaan po siya sa mata ko, lalo na pag nasisilawan.
binibitawan. Ayos na po ang paningin ko, tsaka di ko na rin ramdam yung matamlay ako sa trabaho. Kaya nagpapasalamat ako sa iBerry. For a healthy eyesight, mag-iBerry na! The mighty sound across the archipelago. Radyo natin nationwide. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa idang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuwi ka! Tanuwi ka! Radyo natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Tanuwi ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo natin FM Naga. Tanuwi ka! Nagbabalik po ang ating programang Taano Ika, the radyo natin Naga Job Interview, kung saan kasama po natin ang isa sa ating mga aplikanteng kandidato para Vice Mayor ng Naga City. Walang iba po kung hindi si Mr. Christopher Fortuna. At sa pag-continue po, sa pagpapatuloy ng ating job interview, ito na po yung last question namin sa iyo. Ngunya na maabot na May 12, 2025 election, taano po taika ang bobotohan kan mga taga-Naga? Taano po ang pangalan mo ang isi-shade nila bilang Vice Mayor sa kanilang mga balota? Taano taika, Mr. Christopher Fortuna? Taano ta ako? Yan ang apot. Ang masasabi ko lang po, sa ngunyan, namamatian ko ang mga kinapobriyan, nagtitios, takang panahon, bako man akong araw kami, pinangaki man kong kadakol katabang, kadakol pagtakan, kaya mga bagay na yun, aram ko man, naranasan man ka mga mayayaman na politiko. Dahil bako man akong basta-basta, ang pundasyon ko yaon day na ali dawa nagbagyo man ang mayagad ko lang sa mga arukian mga nag-ireskwela na gusto man magbutos ako tabako man lang ako ang di ko kakayanon kumayo akong pag-iriba man na nagmatarabang sa ako. Ang gusto kong sabihin maging honest lang kita. Ako honest talaga sa kuyang sadere. Taigwa man akong moto. Pwede ko pong may sabi ang moto ko. Madali na po, madali na matapos. Money and material thing are only essential for our freedom of body and mind. But the most important thing of all, harmoniously family relationship between your business associate, relative, and friend. Dahil money and material thing, mabibili mo lahat. Halimbawa, butante ka, mayaman ka, mabibili mo. Wala naman maniniwala ngayon. Mabibili mo yung gusto mong bilhin. Mabibili mo yung gusto mong sasakyan. After 3 years, 5 years, iba naman na ang modelo. Pero yung puso ng lambang naginyo, mag-decide kayo. Ako, honestly speaking, na talagang dedikado po ang pagserbi ko sa Indo. Naigwa man sa kong matabang, pero baga, dakol man kitang bistado, maski ka mo. Ang gusto ko lang sabihin na padangatuntan sa tuyong mga magurang, mintas sinda nabubuhay pa. Maging kontento kita, kan sa tuyang, kung nag-eskwela kita kulang ang balon, mayroon pan matrikula, pakit ang sa tuyang bag. Isipon tang makatapos kita. Tang namamatian ko. Takampanon ba ko mga araw ka. Ngunyan sana. Kaya bahala po kamo magboto sa mga politikong gusto nindo.
Tako po. May tugang man, may gasolinahan sa Laguna. Ang angkan mi po, may mga gasolinahan. Hindi ko lang sinasabi kung sisay na brands, kung ano yan, Bicol Petroleum yan, kung ano yan. Dahil naman pwede magparasabi yun na ako, mayaman ako. Kaya ko kamong idiktan lang, kansayin nung sa diri para butuanin do ako. Hindi ko yung sinasabi na ako, igagaranti ako ang pinsan ko. Dahil nga ako nagsasabi na ako, igwaman na akong itataw sa inyo. Kundi, may Diyos baga. Pag-igwang bulan, may saldang. Kung minsan, nasirang na sana ang saldang, di, time can change. Makakapagsabi na kung anong maabot sa tuya, balang araw. Kundi, ang gusto ko na lang, uring tataramon, mahal ko ang mga taga-Naga. Tadigdi ako inaki. Isipon ta na lang ang taong dapat butuan ta. Iyo po mo yan. Ayan, maraming salamat po sa inyong pagpunta dito sa amin, sa inyong pong paghiras kan sa indong puso dito po sa aming programang Taano Ika. Thank you so much po sa oras mo, Sir Christopher Fortuna, at sa lahat po ng naginanyog, sa lahat po na nagdalan. Maraming salamat po. Please continue to like and share ang ating programa para na rin po sa ating pagiging aware sa mga pwedeng magawa para sa atin ng ating mga aplikanteng kandidato. Ito po ang Taano Ika, the radyo natin Naga Job Interview, kung saan wala po kaming pinipiling aplikanteng kandidato dahil kayo po mismo ang pipili sa kanila. Maraming salamat po, and to God be all the glory. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa idang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taano Ika! Taano Ika! Radyo natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Taano Ika! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo natin FM Naga. Taano Ika!